Nihap, nay. Ano? Hello mga Shy! It's me, Angela Shy Bisaya, and welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. Kumusta mga Shy? Nakita naman siguro ninyo mga Shy ang caption dari sa title. So mga to kami sa Tinago Island Resort. So naana sa taganaan mga Shy. So since off paghihapon na mo, pang second day na mo na off. So adto kami karon. So tara mga Shy. Mga judaan, gibahin niya sa kapikas pa. A few moments later. Shy, ari na kami sa barangay Sampaguita di sa Taganaan. Salamat ya. Ganaan, so aturan diyan lang diyan pambot. So aturan ang pambot dito Tagong pa na ako ang iban mga Shy. Mga Shy, ito na sila. Baby, pakisort. Naglisod ng istorya. Ito na. Please subscribe my channel. Abot na kami sa Tinago Resort. Spell range. Uy, mga kuras. Overnight, video yung mag-overnight. Video yung mag-overnight. Ano ko? Uy. Mabuksay na kita mga Shy. Lirik. Haman dapat ko mag-video. Nadi man ta palihokon. Karon pa siya buksay nga duulay na. Di man dito sa ladyo ko dito. Uy, masang yung tig-video. Kaya likod na ako. Di man maglihok di man ka maglihok. Kayo ba? Di man ka maglihok kung si kuya. Hindi ka masadyan. Naglawan si kuya di ko na maglihok. Suyog pa man, sunod. Unya, mag-island hopping kami nga. Mga Shy, kami diri kami ni diri kami. Really, nigga? Basta ni kayo mga Shy, kadali lang. Okay. So mga Shy, karon mag-picture-picture ani kami. Oras karon is alas 2. Unsa na kay mga ligo sana mag-island happy. Bali kami. Alright.
One eternity later. Shy, oras karon mga shy, alas 8 sa gabi. Bali magkuan kami diri diri na kay mga tuyog mga shy. Ugma pa kami ng uli. Yari sila. Oras karon mga shy is 10:27. So mga tuyog na kami. At turan iban ay kami diri sila Maris at dito. So good night mga shy. Bye. Ug malasag. Stress medyo na mga shy. Paulit kami kay naana ano kuan. And then Gao na account. Paano masabi? Adto na kami mga shy. Uli na mga shy. Sakay na kami ng kuan. Pump boat. Pre, ingkuri dia betul upat dia. Sibuk lang. Sibuk dadan para way CPR. Bako ay na si nga na di. Nagoro ni mo. Hindi daw badong ano. Pilid sa akong teammate kay magdulang ng basketball. Bye-bye. Annyeong, bakbak. Bye-bye. Muli na kayo mga shy.